Arestado ang sarong notorious na mahabon sa Naga City. Makalis na porsahang bukasan ang top box kan sarong motorsiklo, asin habonon ang laog kaining cellphone na pagsadiri kan sarong 38 anyos na nurse na residente kan barangay Pakul parehong syudad. Nangyari ang insidente sa barangay Triangulo parehong man syudad alas 2:50 kasuod mang hapon. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, tulos man na naalarto kan biktima ang publiko, napigtarabangan na bukod ang sospek na pigbisto sa alias na Joshua, 27 anyos, residente kang barangay Alimbuyog, Milaor, Camarines Sur. Bagamat ito po ay residente ng Milaor, ito po ay karahatig bayan ng Naga. Marami na po itong record na pangnanakaw, subalit iisa pa lang ang recorded na isang pangkaso kasi nga maliban po kasi sa pag na-recover na rin naman yung items ng mga ninakawan ay hindi na sila nagreklamo. At kadalasan naman po yung minsan nananakawan, yung iba talaga hindi na po nagpapablatter at kung may nagpablatter man, hindi po identified itong tao na ito. So may kaso po ito ng pagnanakaw pero ayon po sa record natin, ito po ay dismissed. Kan maaresto, nabawi sa posisyong kan sospek ang hinaabong kaining cellphone. Dangan kan kapkapan, nakuaman sa posisyong kan sospek ang sarong kahanin sigarilyo na may laog nin 5 pidasong heat cell transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubo na shabu. Ngayon po na papalapit na ang Peña Francia Fiesta, dadami po ang mga deboto at mga bisita dito sa Naga City. At isa po sa pakiusap natin, maging vigilant sa mga street crimes na maaaring mangyari dahil sa dagsa ng tao. At isa pa na yung ingatan po natin ang ating mga gamit para wag tayong magbigay ng opportunity sa mga masasamang loob na magkaroon o naman tayo ay manakawan ng gamit. At sa mga nagiging biktima naman po ng pagnanakaw, ang hinihingi po namin ay kooperasyon na once yung tao mahuli ay masampahan po ng karampatang kaso kasi po kung hindi po sila magsasampa ng kaso, hindi po magpo-prosper yung kaso natin. Hindi po pwedeng mag-file ng kaso ang pulis kung wala pong victim. So, yun lang po ang ating hinihingi na para matigil na itong mga nakawan, kailangan po maikulong natin yung mga magnanakaw. Sa presente, nasa custodial facility na kan NCPO ang sospek na naaatubang sa kasong theft asin sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.